So let's go for the LTE introduction. So LTE means, alam niyo na yung LTE, no? LTE means long-term evolution, no? It started from 3GPP release 8, no? Kapag lumabas sa exam niyo, no, release 8. Meron ng ano, meron ng you already have a clue. LTE started from 3GPP release 8. So this is release 8, the basic LTE functionality. And then release 9, release 10 is called the LTE Advanced, no? Kapag sinabi nating LTE Advanced, that is called the release 10. And then release 11, release 12, release 13 is what we call the LTE Advanced Pro. Hindi ito yung RF Engineer Pilipinas Pro. Hindi ito yun, LTE Advanced Pro. And release 14 and then release 15 is the start of 5G. So, and then release 16 tayo ngayon, and then yung release 17 naka-hold pa, no? Naka-standby muna dahil sa COVID yata yan. Ayan. So, nagsimula ang LTE sa release 8. So, 3GPP technical report, ito is 25.13. So, ang definition niyan ng LTE, meron siyang flexible transmission bandwidth up to 20 megahertz. Sir, ano yung flexible transmission bandwidth? Di ba si GSM, ang kanyang carrier is 200 kilohertz, no? Maliit lang yung kanyang carrier. Pero pagdating kay 3G, ang kanyang carrier is 5 megahertz, no? So almost ilan yun? 10? 10? Yan. Hindi. 100 yata. Teka lang, ha? Okay. Ayun, 25 GSM carriers ang kaya, no? Pero pagdating kay LTE, naging flexible, no? Yung kanyang frequency, hindi na fixed, no? So meron siyang, basically meron siyang 6 na bandwidth. 1.4, 3 megahertz, 5 megahertz, 10 megahertz, 15, and 20. Bakit ganon, no? Kasi si LTE, hindi naman lahat ng telco, hindi lahat ng operator is merong mga 20 megahertz, no? So hindi natin siya basta-basta mai-employ, madi-deploy. So may mga operator na may 5 megahertz lang, may mga operator na 15 megahertz lang. So yung flexibility na 'yon, pwedeng gamitin, no, ng mga operator. Pwedeng maging advantage, no, or magamit ng mga operator yung LTE natin. And then kung marami naman siyang mga kung marami naman siyang mga spectrum, malaki yung kanyang spectrum, well, pwede niyang gamitin up to 20 megahertz. Ayan. Teka, masakit yung mata ko pag hindi ako nakasanay pala. Ayun. Okay. Alright. So, mangyari, peak downlink data rate nung nilabas ito, no? 100 Mbps. And then when using 2 receive antenna at the UE. Yan. So, meron siyang 2T2R ang ibig sabihin nito. So, 100 Mbps ang capability nung nilabas itong basic functionality ng LTE. And then peak uplink data rate of 50 Mbps when using one antenna at the UE. And then yung round trip time is 10 milliseconds. So, ibig sabihin, mula kapag ka nag-ping ka, no, mula UE papuntang base station hanggang papuntang core or server, pagbalik niyan is up to 10 milliseconds. And then downlink average spectrum efficiency is improved. So, mas mataas siya ng 3 to 4 times, no, kay HSDPA. At kay HSUPA naman is 2 to 3 times then. Okay. So pagdating ng LTE is optimized, no, for packet switch services, but includes functionality to handle circuit switch services like CS fallback to UMTS or GSM. Sir, ano yun? Ano yung sabihin nun? Kung mapapansin nyo, no, kung naka-LTE ka ngayon, no, kung naka-LTE ka, so mapapansin mo sa telepono mo, naka-LTE ka. Pagka naka-LTE ka, ngayon, try mong magtumawag, no, mag-dial lang sa telepono. Tumawag ka sa isang kasama. Hindi ka gagamit ng Skype or WhatsApp.
So, ang mangyayari, makita mo sa signal mo, dito sa signal bar mo, from LTE, mangyayari, magiging 3G yan. Magiging 3G or HSPA yan. Bakit? Kasi, hindi capable, hindi naka-design si LTE to handle CS services like the circuit switch. Ano ba yung circuit switch? Ayun yung binibigyan ka ng isang buong loop, no? Isang buong circuit, no? Sa buong sa isang network, sa isang connection. Pero kung packet switch, ang gagawin niya, yung mga voice call mo, gagawin niya digitize, no? Gagawin niya mga packets. And then parang yan parang ang gagawin niyan, parang grab. Kaisip ako ng analogy. It will go to different motorcycles. And then from delivery, for example, I ordered Jollibee, no? I ordered 10 chicken joys, no? If that is a circuit switch, the 10 chicken joys will be delivered by one car only. So isa lang. Ganun lang, no? So nakasakay lahat yung mo, no, sa isang yung chicken joy mo sa isang sasakyan. But if we do a packet switch services, what we will do, yung mga chicken joys, ibibigay natin isang chicken joy sa kay motorcycle 1, motorcycle 2, motorcycle 3, motorcycle 4. And then ang mangyayari, dahil packet switch yan, kanya-kanyang yan, di ba? Kanya-kanyang labuhan ng mga motor yan, kanya-kanyang ruta yan. Pero ang endpoint is delivery pa rin sa akin. So, ganun yung packet switch, no? Compared kay circuit switch. So, si LTE is not designed to handle circuit switch. So, mangyayari, kapag tumawag ka, ibababa ka niya, no? Magda-drop, ikakat niya yung yung connection mo from LTE and then pupunta siya kay 3G and then doon siya mag-establish ng tawag. Kaya ayun yung tatawag nating CS fallback. Makikita niyo yan lagi. Nangyayari sa Pilipinas kasi yung VoLTE, alam ko hindi pa yata activated eh. Ngayon, kung meron tayong VoLTE, no? Kung meron tayong VoLTE, teka lang. Ayan. Kung meron tayong VoLTE or Voice over LTE functionality sa network, so all calls will go to VoLTE, no? So VoLTE is just like a voice call over LTE, no? Voice over LTE. So mangyari diyan, hindi ka na magpo-fallback sa 3G, no? Nasa LTE ka. Pero yung iyong tawag is packet-based, no? Packet-based ang tawag mo. And then meron ka tinatawag doon na IMS, no? IP multi-subsystem. Yan. And then, ang mangyayari, kung meron kang VoLTE, yan. VoLTE ang iyong magiging voice call. And then, LTE supports the speech service using voice over IP. Yan. So, meron ka ring voice over IP. Otherwise, the speech service can be supported by allowing the UE to fall back. No? Yan yung sinabi ko kanina. Pwede rin tayo mag-fall back sa CDMA 2000. Kung merong CDMA 2000 available. Ayan. LTE allows interworking with existing GSM, UMTS, and CDMA 2000. Ayan. So, ganyan ang mangyayari sa kanya. No? So, kung may VoLTE yan, dahil yan VoLTE. Kung may OTT, o ibig sabihin ng OTT is over the top, VoIP, no? Voice over IP. Like Viber, Messenger, Skype, WhatsApp. Ayan. So, pwede tayo makatawag dyan. No? Messenger. That's what we call the OTT, no? Yung mga OTT app, no? Meron tayong mga applications to have a voice call. Yan. Pero kung wala tayong app, mangyari nga niya, wala tayong VoLTE, no? May CS fallback ka. Bababa ka ng 2G or 3G. Yan. Okay? Dito nag-evolve ba? Teka lang, bakit dito nag-update? Yan. Okay. All right. So next, LTE also, no, is FDD and TDD, no. Versions of LTE have been standardized. So meron tayong dalawang modes sa LTE. Isa nga yung tatagating FDD, meron tayong uplink, meron tayong downlink, no. So from your UE, kapag ka FDD yan, from the UE, it will become uplink. And then there's separate frequency for the downlink. But if we use TDD or Time Division Duplex mode, meron tayong isang frequency lang, no? Only one frequency band that is used for uplink and downlink. Ayan. So kaya tawag natin dyan ay TDD. So sa Pilipinas, sir, sa Pilipinas, ano pong ginagamit?
Dalawa ang ginagamit sa Pilipinas kasi dalawa lang yung ating mode, no? FDD sa mga lower frequencies like 450 megahertz, 850 megahertz, 900 megahertz, 700 megahertz, 2100 megahertz, and 1800 megahertz is an FDD. Kapag ka TDD na, dyan na nagsimula yun sa 2.5, 2.6, 3.5. Ayan. So, yung mga matataas na frequencies na ang ginagamit natin for TDD. LTE uses QPSK, 16 QAM and 64 QAM modulation schemes for OFDMA downlink and SCFDMA uplink for multiple access technologies. Ayan. So, hindi siya katulad ng 3G, no? 16 QAM lang, no? Pero nag-develop siya up to 64 QAM. Pero si LTE, mataas na modulation na ganang binibigay niya. So kapag nag-search siya sa QPSK, 16 QAM, 64 QAM, and then may yung pinakabago is yung 256 QAM. Ayan. So kapag mas mataas na modulation kalimutan ko yung term, modulation label or modes, no? 256 QAM, mas mabilis ang iyong throughput. Mamaya mapakita natin yung paano nangyari yun. And then meron tayong LTE support sa multiple input, multiple output antenna technology in the downlink direction. 3GPP Release 8 do not support BIMO in the uplink direction. Ayan. So meron ka essentially, meron kang isang tower na merong 4 na antenna. And then meron kang phone na may 4 na antenna sa loob. Hindi mo makita. Ayan. Hindi mo makita yung telepono. Ayan. So ang tawag natin doon is multiple input, multiple output. So essentially, ang ginagawa niyan, kung isa lang yung antenna mo at isa sa gilid, no? Pag isa sa isa, no? Ang mangyayari, isa lang yung transmission mo. Pero kung magiging dalawa yan, magiging multiple of 2. So magiging times 2 yung iyong transmission, yung iyong throughput. Pag naging 4 yan, magiging 4 din yung iyong times 4 yung iyong throughput. Yan. By using Volte, sabi ni Jerwil, no? Wala na po bang service charge per call? 7 pesos per minute, valid data na yung i-consume niya. Yes, ganoon ang mangyayari nun, no? So, kakain ka ng data, Jerwil. Pero nga kasi ang laki ng kalaban ng no? Malaki ang kalaban ng Volte sa Pilipinas kasi meron naman tayong mga OTT, no? Yung mga Facebook app, bakit ka magvo-Volte pa? And then yung mga phones naman, hindi naman lahat capable ng Volte. Kaya nangyari sa Volte, no, parang no, parang ang hirap niyang i-implement sa Pilipinas, sa ibang bansa, ibang operator because of the business model, no. So hindi nila kung kikita ba, no, kung kakagatin ba yung Volte. Ayan. Dahil sa mga OTT apps. Alright. Okay. So punta tayo sa isa pang characteristic ng LTE. Ito, kinakatakutan to dati ng mga no, ng mga engineer, mga RF. Every RF, hindi ako kasama, no. Hindi ako madaling matakot. LTE includes self-organizing network, no, or yung SON, yung tinatawag na self-optimizing network functionality to help automate network configuration, optimization, fault finding, and fault handling. Parang, sir, wala na kaming trabaho na paggagawin namin. Relax. Hindi naman gagana lagi yan. Yan, di ba? Nakita naman natin na hindi talaga, yung SON, hindi talaga siya ganun pa ka-mature, no? Ka-develop. So, meron pa rin mga operators na hindi talaga ini-implement yung SON network-wide. Kasi nga, yung functionalities hindi pa ganun ka-mature. Pero just to give you a brief or quick background sa SON, ayun yung nag-automatic siya nagdalagay ng ng mga neighbor relations. Yan, isa sa mga functionality na SON. Yung neighbor relations is yung, for example, bumibiyahe ka sa sa NLEX. Merong isang site dito, merong isang site dito. Kailangan to is defined as neighbor, no, para hindi maputol yung tawag. So mangyari, automatic na nalalaman ng network na dapat kasama kita.
So hindi na pinapakialaman ng mga RF engineer or optimization engineer. Naka-define na yung automatic. Automatic na i-define sa network. So isa yun sa mga parte ng self-optimizing or self-organizing network. Yan. Nung yun yan, yung release 10, 3GPP, release 10 LTE Advanced, nagsimula na dito yung carrier aggregation. Carrier aggregation. Carrier aggregation is sa simpleng pagpapaliwanag, no? Is pag-aggregate ng carrier. The carrier aggregation is the addition, no, of carrier for you to have a maximum or a bigger bandwidth. Mapapansin nyo sa Shannon-Hartley theorem, mas mataas ang iyong capacity kapag ang iyong bandwidth is bigger, right? But sometimes yung operator don't have enough 2100 megahertz spectrum. They don't have enough 1800 spectrum. So, yung ginagawa nila, from 1800 to 900, pinagsasama nila. No? So, yun ang tawag natin sa carrier aggregation. Yan. We are aggregating the carrier. Papaliwanan ka rin niya maya-maya. And other technologies continue to develop in parallel to LTE. So, patuloy silang nag-evolve kagaya ng 3G na nakita natin last week. Right? So, for 3G, introduces HSPA Plus with MIMO, 64 QAM, multi-carrier transmission, and then meron din siyang bandwidth na 10, 20, up to 40 megahertz. Ayan. Ayun yung ating overview, no, para sa ating LTE.